mga pinag-gamer, ako nga pala si Steve at maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Ngayong araw nito ay gagawa ko ng isang gameplay para sa game ng Genshin Impact 2 para sa Android. Bali itong game na ito mga pinag-gamer ay available siya sa Play Store at ang kanyang game size ay nasa 152 MB. Tapos ang kanyang game genre naman ay isa siyang action adventure at saka single player sa kanyang mode. Tapos hindi nyo na kailangan i-required ng internet itong game kasi itong laro na ito ay isa siyang offline. Ayan, gagawa agad ako ng 10 minutes sample gameplay para dito mga pinigamer, para makita ninyo kung anong klase or style ang gameplay na meron dito. Kaya ito na, simulan ko na. Yan, ito na mga pinag-gamer, ah. Yan, kung mapapansin ninyo, yan. Yan. Hindi ko lang masasabi ito mga pinag-gamer kung ito rin ba yung game na ito ay isa siyang open world. Pero parang sa tingin ko, open world din yata eh. Parang kapareho din sa game ng, similar siya sa game ng ano, ng Six Guns, yung gawa ng game loop. Pero titingnan natin kung okay itong game na ito para sa inyo. Kaya ito, papakita ko yung sample gameplay. Bababa na tayo kay merong tao doon. Okay, isang horse race event. Ayan, kinuwento ng isang cowboy. Pero pupunta muna ako sa mission kasi importante dito yung mission mga pinag-gamer. Sasakay na ulit ako sa kabayo. Yan, na-unlock ko na yung town o yung lugar dito na pinuntuhan ko. Ito, bababa na tayo sa kabayo. Ayan. Ayan, pumunta tayo ng isa sa sheriff's office. Ayan, may kakausapin tayo. Okay, bounty hunter mission. Titingnan natin sa mapa. Bounty poster 'yon, yung may star 'yon na nakikita ko sa gilid sa menu ng map. Eh, napupunta natin 'yon. Oh, kulang pa yung pera ko para sa property. Ito, meron tayo pupunta na naka-question mark. Teka, pupunta ko muna yung bounty poster. Yan, nandun daw ito nakapaskill eh. Ayun, nakita ko na mga pinag-gamer, nakapasok tuloy ako.
sa gilid at sa gilid ng sheriff's office. Ayan, mga pinagamer. Yan, hahanapin natin yung bounty o yung cowboy na ano natin, huliin natin. Ipuntahan natin. Tingnan ko lang kung may daanan. Ah, meron mga pinigil. May daanan pala. Pupuntahan natin yan, pupuntahan natin. Ayan na, ayan na. May kalaban na, mga pinagamer. May kalaban na. Wawa muna tayo sa opya. Yan lang, napatay natin yung bounty. Dapat hinuli lang natin to. Subukan natin punta naman yung horse mission. Sayang, napatay ko yung bounty. Dapat hindi natin napatay yun. Huhulihin ko lang dapat yun. Uy, magagabi na. Yan. Yon, ako tayong 300 US dollars, yan. Punta natin yung property, bibiling ko yon. Yan, may property na, may bahay na, may bahay.
Save natin yung game. Yan. O siguro hanggang dito na lang mga pinagamer. Ayan na. Umabot na ako ng 10 minutes gameplay. Ayan. Bali nagpakita lang ako ng counting sample sa larong ito. Hoping na sana magustuhan niya rin itong game na ito. Syempre, rekomendado ko na lang din dyan para sa mga mahilig maglaro ng alam nyo na mga Wild West games. Yan, mga cowboy. Alam ko may mga mahilig kayo maglaro dyan. Lalo na yung kumbaga hinahanap nyo na style ay kapare rin sa Red Dead Redemption 2. Yan, ganyan. O kaya Six Guns na mga laro na mga ano. Yung Red Dead Redemption 2, yan, sa PS4 naman yon. Pero yung Six Guns, meron yan. Yung gawa ng Game Loft sa Android. Yan. Kaya yan. Masasabi ko na okay naman yung game niya, mga pinagamer. Hindi naman nakakahilo. Kasi third person shooting yung game niya. At saka, sayo niya, sa tingin ko, open world din itong game na to. Kaya, sa tingin ko rin, ma-enjoy nyo naman din itong laro na ito. Yan. Okay, mag-iwan lang ng like, tapos magbagay na rin kayo ng komento kung ano masasabi nyo dito sa game ng Guns and Spurs 2 para sa Android. Tapos huwag na rin kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel para sa iba pang mga Android gameplays sa mga susunod na araw. Hanggang dito na lang ulit, ako nga pala si Steve ng Steve Gaming PH at happy gaming sa inyong lahat.